Pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog Kanbanwaan. Tingog Kanbanwaan. Digdi sa DCGB. Sige po, marhay na Martes na pagkaaga Fetsa 15. Wow, maray na Fetsada ano June. Fetsa 15 kan Hunyo. Kabangaan na naman baga kan kabangaan kan taon. Buda kan bulan. Naku tabi, minapaabot kami nin pagrespeto sa lamang miyembro kan familia kasabayang pagpagirumdum sa paghampang nyato kan ka aldawon. Amang Diyos dapat perming enot sa gabos. Happy birthday sa mga nag-birthday ngunyan. Tingog Kanbanwaan na po. Mina-imbitar mag-iriba-iba kita sa good alas 10:30. Nin pagkaudto sa pagikan mga informasyones na minaburot dyan sa palibot. Katuwang si kompareng Jomar Pading Jim Pareng Al sa 1st, 2nd, 3rd District, sarabay-sabay po na nagtatarabang-tabang iyan, pati naman po si Ans Galero, Renz Luna, Luens Barzena. Sama ni Bella yaon dyan si Henry Boy Mata. Technical control, lansa ko yung kapartner, the man from Poland, Dion Napolis. Sa newsroom, yaon dyan siyempre nakamonitor si News Director Edwin Peralta, buda si News Manager Mardela. Sa production center yaon dyan ang samuyang Anghel, ang AM ng DZGB AM, Angel Mustaza. Siyempre sa IT yaon dyan si Richard buda si Arven. Ako po ang sa indong servidor sa radyo, ang sa indo pong Public Information Officer ng bayan, ng PIO ng bayan, Pio Fernandez. Welcome na po. Mainit dyan sa palibot, tabi, tubig! Taon-taon, tatutukaron tayo na tubig na yan. Kakabwisit na. Siyempre, sa mga nakaantabay man po sa bilog na kabikulan sa AM band sa pinag-abot kan puwersa kan Radyo DCGB, marhay na aldaw. Pati naman po sa mga nasa manlain-lain na parte kang Pilipinas asin kinaban, netwide, worldwide. Samuya pong official Facebook page ang DZGB News Online. Maray na aga po, halidigdi sa Pilipinas. Sige tabi data na pagparahalo yun ta dasukan sa tuyang istorya ngunyan, mga istorya sa palibot. Inutun tang na, tawan ta daw nin mga marayray na informasyon an sa tuyang mga kababayan. Medyo magkaigo kita ning diit na breather sa puro na sa nabaga. Naku, problemang minaburo to all this shall come to pass. Yan, kabus yan. Di ba yun? Lilipas din yan. Ingat lang tayo ang padagos na panarig sa mahal na Diyos. Igwa kita ng mga pinagsusubaybayan. Several months ago, nakaistorya ko si Congressman Alfredo Pido Garbin Jr. May plano na magbugtak digdidyon nin sarong pantalan na anakomodaron mga international cruise ships. Ini po nagbutwa ka ito ka nakalis pang mga bulan siguro nga kan nasa ECQ kita o pagkatapos kan pagdeklarar kan ECQ. Ngunyan magkakaigwa na kaanin groundbreaking. You can just imagine ining mga oportunidad na pinag-aantisiparan ta diyon, malapwasan ta sana ini sa hirakan mahal na Diyos an pandemic. So international airport maoperar na diyon sa lado ka na transportasyon eroplo. So perokaril maabot naman, plus ining international cruise ship groundbreaking na unyan diyon kampantalan aramon ta kay Congressman Pido Garbin Jr. ta saruian sa mga pinagmaniugutan ninda. Buda nara Congressman Joey, buda kan DPWH. Congressman Pido, maray na aldaw, si Pio po kan DCGB tabi. Morning, Pio, and sa gabos na nag-aantapa kang PBN DCGB. Maray na aldaw tabi. Congressman, anong oras ang groundbreaking o yaong ka na po sa area tabi? Tapos na tabi. Ayun, Nagabot si Secretary Mark Villar. Ay, tama, at 8:30 in the morning. Mm-hmm. And we were able to push through with the groundbreaking ceremony. Mm-hmm. Actually, bakunin ni groundbreaking kasi
The construction had already started. Ang pangangiipon na lang kayo ni so completion tabi PIO. And this is another window of opportunity bako sana sa syudad kan Legazpi kundi sa bilog na Kabikolan lalong-lalo na sa probinsya kang Albay na kung saan it will create so much opportunity in terms of tourism, economic activity, commercial activity, and of course pagbukas kang turismo, ekonomiya after kaining pandemya. Mahihiling ta ang epekto kay ni PIO. Together with the opening of the Bicol International Airport, talagang nakulaon ang potential kang sa tuyang probinsya. Kasi ng Kabikolan tabi PIO. So, the good thing is when upon our conversation, because PIO, as you know, we started this to conceptualize Pinoy administration pa PIO. But daini na realisar, daini na pondohan during the Pinoy administration. We are so thankful that me and Congressman Saldico was able to convince the Department of Public Works and Highways to pursue the putting up of this cruise terminal. Because we are on the, kumbaga, nahiling na ang potential kang mga cruise operators. In fact, so Royal Caribbean President gani one time nagbisita dito sa Legazpi kasi nagpasiring duman sa Dunsol just to see the whale shark interaction and how it is a potential destination to sa indang mga cruise kumbaga destination. And then when we ask them kasi nagpa-survey kita, the only thing that they say is build and we will come. So this is so arong man kan tabi PIO ang mantra or kumbaga paniniwala mantra ng lugar. Yes, like Dubai, Singapore, they just build what they have conceptualized, which is world class and which is will entice tourists na maabot. And talagang nagduruman si kung mo araw kang Dubai sarong diserto and in a sarong diserto comes out a metropolis, a bustling metropolis na kung saan halos naging regional hub kang Middle East. So, human so pinaghihiling tadikti, PIO. And that's what the President of Royal Caribbean has said, that if you build, they will come. This is in anticipation of we have a lot, dakulong kitang i-offer di PIO. Of course, pagdoong pa sana, kung ang Paris iwang Eiffel Tower, kita nagdadangadang pa sana ang cruise ship, mahiling na ninda ang gayon kang Mayon Volcano. Of course, the cultural immersions and the destination that we can provide here in the Bicol region. Iyo po, nagkaperang punto tabi, Congressman, na conceptualize para nindo ni, primero po nanta, panahon pa kan administrasyon ni Presidente Noynoy Aquino and diniretso nindo gabos feasibility studies gabos pag source ning fundo kamo nara Congressman Saldi buday ka Congressman Pido sagod na nakumbinser nindo ang national hierarchy na maalukaran inin pundo na po na nangani ngunyan an patrabaho physicalmente kan sarong pantalan na mapaduong nin mga international cruise ships nan mga lunad mga turistang mga igwan nin darang kwarta. Well, tama po kamo PIO, and we envision that ang madoong digdi sa mga nagdadara that can accommodate those cruise ships which has a capacity to carry 2,000 to 3,000 kumbaga tourists. So yan ang design topic kay ni PIO. Naku. And naruduman ko ito, panahon ko ito na kung saan pinagpresentar mo kay Secretary Jimenez. And what was advised to us is you consult with the cruise operator and then we conduct a survey with the cruise operator with the help also of Director Nene Rabanilla, Director pa si Nene Rabanilla, and some of the undersecretaries of the Department of Tourism. But the whole concept and the plan and the feasibility study
na pinagtuunan kayo. Buhay pa kayo si Dipontong Rodel Batocabe. Oho. Sabi-sabay mag-depende kayo, mag-defend kayo sa opisina kang Office of the Secretary kang Department of Tourism. So, yan, sa mga kumbaga realisasyon na kung saan sa pagmaniugot as in sa pagpresentar kang marahay na plano, talagang ma-realisar man giraray. The same way with other projects dito sa Sudat kan Legazpi and other parts of the Bicol region na pinagigigot. Aron man tabi ka na sa tuyang pinag-exert na effort para mas matawan ki atensyon na sinsumihora sa pondo madaradindi. And with the commitment of Secretary Mark Villar, kas bago sabi niya, pare, nakakaya naman hindi natin tapusin bago ako bumaba, bago matapos ang term ni President. And therefore, by 2022 sabi, I think funds will be allocated for the completion of the International Cruise Terminal sabi. And makomplement ng PIO, kapadagos na pagpagayon takang, as in pag-extender takang Boulevard, and at the same time, itong park na kung saan pupo na naman baka next month ano ba ito for late release dyan man yan tapos yan dyan sa area ngayon, so this will complement all and together with all the roads that are open leading to the airport, leading to Sorsogon, sabi iso mga pinagkiribot but more importantly po yun na matita ka sa bago so tubig yan. Ano Oo. talagang problema Congressman Tabe, I'll cut you short muna ta. Ibababa ko ng telepono, ta mapuputol ako. Then, i-dial ta ka, magaday nga ni mag 1 minute Tabe, ano. Tanganing berlo kita, manungod sa bagay na. Sige, ibababa ko, ta mapuputol lang apod ko kaya, ano. Manungod ni sa tubig, ano ta. Igo kita paning iining sumanungod yan. Primero, tapuson ta muna itong sa international cruise ship, ano. And ang commitment mismo, no less than, sabi ni Congressman Pido Garbin, ang mainit na istorya sa paghuro nindangon niya ni Secretary Mark Villar kan Departamento de Obras Publicas, komitido ang DPWH, tatapuson by 2022, tapos ang proyekto. So you can just imagine, makabungkara sa nakitahali sa pandemya June, international airport, ma-operate, plus international cruise ships. Nako, imagine the endless opportunities, tabi, Congressman. Yes, tabi. Aron ka na PIO and dakulaon talaga ang pinaglalauman ta. And we see a brighter Albay, Legazpi, and the whole Bicol region because this will, siyempre, ma-spread out ang epekto kayo pag-abot sa karan kang ekonomiya, turista, as in oportunidad para sa tuyang mga kababayan. Pero duman sa more pressing concern PIO, yan, sa tubig. Sige po. Yeah. Aram mo, the last time nagkaigawang kitang meeting kaan with the chief of the water operation ng PhilHydro, which is now owned by Maynilad. Masabutan kong maligresten yun. Ang PhilHydro, napakal na kang Maynilad. Ano? And it so happened na kita ang nag-file kang prangkisa kang Maynilad duman sa Kongreso, and we are the one defending the franchise of Maynila, the public utility. And I therefore ask them and have their commitment that I will defend your franchise as the sponsor. But so commitment din do sa mga kababayan ta sa Legazpi, dapat itaonin do. Give them what is due because they are paying. Nagbabayad sila kitama sa same mga water bills. In fact, sobra-sobra pa dahil pag hinawas mang mating tubig PIO sa gripo mo, pinabulos mo yan, bayadan manggirara yan, nagkikredit manggirara yan. And therefore, ang sabi ninda, they are committed to put up a clarifier bago matapos ang taon na ini. And then itong reservoir, tanganing sa panahon kitag-init, padagos na may tubig manggiraray ang service area kang LCWD. Ang kaipuan lang talaga PIO is capital expenditure, capital infusion. But the thing is, may utang man ang LCWD sa inda. Hindi man sila pinagbabayadan. But for some valid reason, dahil sa sila pinag-supply na tubig, baka mati man, kaya di man sila pinagbabayadan. And therefore, as stated, they will, sign an undertaking wherein mababayadan sinda kang LCWD that will be used
for the improvement of the service of PhilHydro para mas klarado, malinig ang tubig, and then may supply ki tubig even sa panahon kan tag-init. So iyan ang sa itang commitment PIO. But in those areas that are not being served by LCWD PIO, lalong-lalo na sa southern part kan sa tuyang Legazpi, kan sa tuyang syudad, padagos tabi ang pagkakaagta dyan ki level water system level 2 na which is solar powered, nakaraganta na tigsararo kada barangay. But we plan by next year, in fact, nasa pipeline na ni PIO, that all sitios of southern barangays will have a level 2 water system, PIO. Nako, finally, after so many decades, Legazpi City, a booming city, ngunyan palang na-realisar, padiit-diit, and massive na nga niyan, next months, coming months, yan espersos niyo tabi, Congressman? Well, yan tabi PIO ang sa tuyang espero sa tabi PIO. PIO, masabay Sige, lang tabi ako sige po. masabay lang ako sa Iyo. motorcade kasi kasabay ko si Kong Joey Digwin. Oo. Tapos si Secretary Mark. Oo. Opo, sige po. Sige, tabi PIO. Sige, thank you so much. Muna ako. Salamat, tabi. Thank you so much, tabi. Yan po si Congressman Pido Garbin Jr. Nakisingit kita duman yun sa schedule niya para mientras magayon na with this sabi nga halu-balu puro na sa nabagad yun puro baga uncertainty haluan ta lamang ning maray-rahay na istorya paglaom malampasan ta sa naining pandemic. You can just imagine yun, international airport ma-operate, uyan pa na international cruise ship. Taod-taod ta pagduro-diskuteran tayan. Kundi bago kita dyan yun sa mga turista, so tubig mo na. Hindi penre ka sa bagong aga. Talaga. Na, naku, day tanang masabutan kung saan kita makuan yun ng anggulo nin pag-diskuter na sa katailingon mo. Lumismong generator set tabi. Ta Maynilad dadaan may sadiri, sabi baga ni Congressman Garbin. Ta pinaapod niya so Maynilad. Tigdidepensa niya so prangkisa kan Maynilad duman sa Kongreso. Ang sabi ni Congressman Garbin, tumorol tol ka mo. Ta ako ang nagdidepensa kan sa indong prangkisa digdi sa Kongreso. Pagtultul talaga sinda yun. Lumismong generator set. Unserviceable yun. Pagdaing kuryenteng supply, hali sa NGCP o sa APEC, dahi man sindang generator, di dahi makitang tubig, sagkod sa naduman ang rasuninda. Dahi pakitang naisihan, igwaman gayo ding espersos, kung di dahi taman naiisihan pa, kung sinda lamang baga, sabi ni Congressman Garbin, kasubago, nagkaigwa lamang ng capital infusion, makabaka lamang ng generator dyon. In kaso dahi ning supply ang NGCP kuryente, makakabuhay sindakan generator na magsusurop ng tubig, masupply sa LCWD, so LCWD ipapabulo sa mga konsumidores ng tubig. Pero daig nangyayari. Nakakainsulto bagad yun ade. By the second, by the minute, ang kwartang minalawg sa indata, oral daw, oras-oras, minuto, suro, segundo, millisecond, igwang nagagamit ng tubig because water is life. May naglalawg sa indang dilensya, and yet, for so many years, dahil sinda nagkaigwa ng saro pang backup generator lamang na pag maraot ang generator nan, igwa sinda nin pwedeng magamit. Ngunyan da, so ano ito sa rason yata? Gari nagka-problema naman so pump. Entire Legazpi City da in tubig. Paano nakita kayan tabi digdi? Kaya ipinaapod baga na Congressman duman sa opisina ni Congressman Pido duman sa sayang opisina. Kamo magtultol. O may commitment na baga comes 2022. Kundi pirang taon pa, pirang bulan pa dyan. Sus Mario Joseph naman o. Tapos nadangog kasubago si Congressman Garbin nagasabi, may utang na pa no sa LCWD. Dahil kaming magalabot sa mga utang. Nangapital ka mo dyan, tultulo ni daw pagkapital. Dahil ka mo magbinasol-basulan, na kung dahil ka mo bayadan kang LCWD, dahil palang ka mong kapital. Tumultul ka mo kang serbisyo dahil kaming pakiaram sa mga utang-utang nandiyan na kukolektaw na di sa LCWD, tumultul ka mong serbisyo. You can just imagine na pastidyo ini kan water district. Pun pakasuhapon. O saka, ay nako tabi naman. May nilad na databi yan. Paano ano? Anong advice mo tabi, John?
time check muna. Pagkatapos yung mga hanap buhay, budasian sa ano? May nag-upload yun. May nagisingit, tabi. Dali mo na. Sa satuyang... hello, good morning. Iyo, magkatubig lang o daw kita kung ano hapon. Iyan nga ni man ang haputa. Tabi. Jesus Mario, shit. Dahil lamang baganing paanunsyar sa kungunyan sa AM band. At least hindi sa tingog kan ba no? Dahil kitang nasabutan na mag-outreach lamang sinda. Bako? Dapat maglibot sila ng water taxing dya. Oo, umarugaan. Isus, Saan ka mong lugar tabi, sir? Hindi po sa Boragway. Nako, talaga naman. Hindi ka nag-iisa. Marami tayo. Hindi po. Sige, Thank you tabi. po. Salamat, tabi. Yan o. Day, kita na yung kwan. Mario Joseph na. Ano ba yan? Na mga nangyari. Sige, eto po muna, tabi, ha? Dasok kitang maray for a very limited time sa programa Oras Pilipinas 9:28. An oras hatod sa Indokang Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw. Rexidol Forte, lakas banat sa apat. Joy, iwas germs, iwas sakit. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Wilkins Pure. Drink pure quality water with Wilkins Pure. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Brad, atubangon ang angat kang panahon. Kaya pakusugo ng hawak. Mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taabang sa lakas resistensya. Kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte! Lakas ng 5 piso lang! SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Hour of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Hour of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnone Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulugilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami at baka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainumin Philnone Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa satuyang Diyos. Na narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnone Juice at Philnone Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ning virus. Alaga daita na reparo na tibaad nakagapot ang tanaan sa tuyang pandok na posibleng nalilipat na ang virus sa satuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin naolakita na kita kan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghugas ning kamot gamit ang hand sanitizer na may alkohol o hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa indong kontaminadong kamot. Maging maikmat, maingat, asin iwasan ang pagkapot sa indong mga mata, dungo asin ngimot. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa indo, kan Good Fount Cement Factory, Palanog Kamalig Albay, Mr. Lau Beltran of Legazpi City, asin kan DPWH Regional Office 5. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng papawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi
Clemex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Clemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Word ka na. Itodo mo, beat mo with Coke Studio. Just drink Coke with a gold cap, peel the label, and send the code to the Coca-Cola Facebook Messenger for a chance to win Todo Surprises. Promo duration is from May 7 to July 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0684 series of 2020. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po, sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home First Ovate Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Si Pauline Luna po, para etchepuera ang virus, mag-United Home C-Tab at C-Tab Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home First Sulfate Iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home C-Tab and C-Tab Premium. If symptoms persist, consult your doctor. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APEC Management. Naaalala mo pa ba yung sinabi sa'yo ng best friend mo na, Ang tagal na nating best friends. Can we be more than friends? wow, ang sarap balikan! Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo. One-piece Chicken McDo, 75 pesos na lang ulit. Dine-in na sa McDo para sa presyong throwback. Prices varies. Pandesal. Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal. Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasang hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala. Pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination. Maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala, kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Walang social distancing? Paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Mitsubishi po, may dalang good news. Gamit ang ating institutional amendments sa national budget, nakapaghatid tayo ng projects sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Sa ilalim ng ating One Town, One Project Initiative. Napunduhan nito ang iba't ibang projects tulad ng classrooms,
daycare centers, health centers at evacuation centers. Para makita ang mga projects sa inyong lugar, maaaring pumunta sa ating Facebook page. Muli, ito po si Mig Subiri, ang inyong trabador ng Senado. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagha. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ka may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol mi paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol mi paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion on. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Protektahan ang sarili laban sa COVID-19 sa mga sumusunod na paraan. Ugaling gumamit ng face mask kung kinakailangan lumabas ng bahay. Iwasang hawakan ang mga mata, ilong at bibig. Iwasan ang madalas na paglabas ng bahay at kung maaari ay umiwas muna sa mga matataong lugar. Panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Ugaling maghugas ng kamay gamit ang sabon at umaagos na tubig o kaya ay gumamit ng alcohol-based sanitizer tuwing lalabas o makakahawak ng anumang bagay. Takpan ng ilong at bibig gamit ang tissue, panyo o ang looban ng siko tuwing babahin at uubo. Ugaling protektahan ng sarili nang sa gayon ay kayang-kayang nating labanan ang COVID-19. Ang mensaheng ito ay sa inyo ng Off the USAID-funded Emergency Assistance to Typhoon Raleigh-affected communities ng Action Against Hunger at CARE Philippines. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak, mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be, taamang sa lakas resistensya, kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte, lakas ng 5 piso lang, SRP. Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Ayan, sige na. Diretso na ka ng mga istorya sa luwas. Nasa linya na si Ans Galero. Ans, go, go, go. Good morning. Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag manyatong bareta, dakula ngunyan at pasalamat kan gobyerno lokal kan Legazpi sa pangingenod ni Alcalde Noel Rosal sa ginibong inisyatibo kan Ako Bicol Party List. Katuwang ang opisina ni Congressman Joey Salceda kan Segundo Distrito Albay, Albay, tangani na mapuunan ang groundbreaking ceremony sa pinagkukonstruir ngunyan na International Cruise Terminal Project dyan sa naman sa Partekan na may Sawangan Park sa Legazpi Boulevard. Iningon niya na pagkaaga ang sinabi sa DCGP News ni Alcalde Noel Rosal sa satuyang pag-atendir sa nasambitan ng groundbreaking ceremony kung sa iyang sinabi na dakula ng GAD ang magiging tabang kang nasambitan ng proyekto tangani na mas mapokusog pa ang turismo as in ekonomiya sa syudad kan Legazpi sin iba pang parte kan Segundo Distrito kan Albaya. Mientras tanto, sinabi naman ni DPWH Bicol Information Officer Lucy Castañeda na ang proyektong ini iguanin alokasyon na 150 milyon pesos kantidad ni na fondo na haliman sa FY 2019 Contingent Fund. Mantang kan nakalihis na Mayo 31, 2021 sinabi kan DPWH Bicol na ang physical accomplishment daw tabi ni Sir Pio na magayon na proyektong ini nasa 65.34% na.
susog sa DPWH Bicol. Sa ngunyan, sinabi ni Alcalde Rosal na naglalaom siya na maging marikasman na pagkumpleto ka nasambitan ng proyekto, pero nakatalaan ang target and date kini sa September 24 tabi sa piyo presenting taon. As in, naglalaom siya na sa paagi kaining International Cruise Terminal Project nini, talagang makakabangon naman ang syudad kan Legazpi sa epektong daraka na pandemyang COVID-19 sa tuyang turismo asin man sa lado nin ekonomiya. Sa ngunyan, ang DPWH 2nd District Engineering Office man nagtao man din asigurasyon na masuporta sinda sa saindang panrehiyon na opisina na nga na marikas na makumpleto ini, lalo pang long term ang objective kining proyektong ini na makakontribute nga ni sa tuyang manlaylain na industriya digdi sa Kabicolan. Sa ngunyan, sinabi pa ni Rosal na paglalauman man niya na pera sa International Cruise Terminal Project na ini na pinagkukonstruhir dyan sa Legacy Boulevard, dakol pa na mga proyekto ang maglaog sa mga maabot na panahon digdi sa segundo distrito Canalbay asin man sa syudad kan Legazpi. Pighulog na nara Congressman Joey, so time capsule ano? Yes. Buda pinagsimintuhan na and diretso ng trabaho pala dyan ade. Yes, timing sir period, diretso na ini and maski kasubago si Secretary Mark Villar kan DPWH Central Office, nagtutubod man ini na padagos na pag-construct ang nasambitan ng proyekto. Although groundbreaking ceremony po sana, ang ginibo ninda lagad dadakula daw na kumpiyansa niya sa opisina kan ni Congressman Joey asin man kan DPWH Bicol. Roger, kopya, sige. Yung tabi sir Pio, nangyari man kasubagong pagkaaga dyan sa ginibong groundbreaking ceremony kang International Cruise Terminal Project. Kay bahan si Just Director Edwin Peralta, asin man si Boy sa Mobil, Ans Galero, TCGP. Salamat, Ans. Ibaga sa pigsabi te kasubagong no, it's a collaboration of efforts. Congressman Joey, Congressman Pido, Congressman Zaldi, and siyempre lokal na gobyerno kan Legazpi, recipiente kan programa proyektong ako Bicol budakan gobyerno sige. Dire-diretso kita kan mga istorya sa luwas. Nasa linya si Pading Jimmy, Pading G, maray na aga, go go go. Yes, salamat tabi Padi, maray na aga sa mga barantabay. Yaong kita ngunyan digdi sa Linderos kan Salugan and Barangay Libot sa bypass road. Yan. So inaguraran ini ngunya na pagka-aldaw na bypass road na ini 4 lanes ini magayunon tabi pa de. And front magayunon pati ang view ngunyan kan Bulkang Mayon. Yaw na digdi si DPWH Secretary Mark Villar, mga opisyalis kan DPWH digdi sa Region 5. Congressman Joey Salceda, Congressman Pido Garbin, Mayor Caloy Baldo, Asik Iabot asin iba pa. Yaon na mga opisyal na sa stage tabi pa de. Kuditawan niya to din backgrounder an paglaog digdi. Hali digdi sa may entrada tabi pa de. Sumala og pasiring digdi sa venue sa nakukudal na lugar na pinagigibuhan kan programa, maagi ka digdi sa antigen test. May antigen test. May antigen test. Maging nga ni si PD, Arnold Santiago, dahil na naglaog digdi, dahil na nag-agis sa antigen test, na baka ngayon ako makwarantin, 14 dias, bataan na antigen bagam, may sipon ka sana, maabo-abo ka sana, pwede ka mag-positive. Dahil na ako naglaog pa digdi na lang ako sa luwas kan kudal. O yan, mara ni ako digdi sa may stage na. Pero nasa luwas ako kang kudal. Tagal lang ko ining-init ka na. Basta na ako mag-agis sa antigen test. Nasa travel time. Yan. During rush hour, backgrounder ini. Motorists can save more or less proyekto. Travel time from Barangay Salugan to Barangay Libot. Yan. And vice versa. Using this road on the regular day, 60 minutes travel time will be reduced to 5 minutes. Also, there are roadway improvements with Mercer even when the town proper
traffic is usually hampered for about 40 to 50 minutes. This will be reduced and this is authorized to traverse Cavalic Bypass Road. As you can see, this is a 4-lane, including bike lanes, and well-lighted road enhanced. Hence, smooth flow and convenient traffic is highly expected. This road encompasses about 5 barangays of Camalig Municipality, namely Barangay Salugan, Barangay Kirangay, Barangay Suwa, Barangay Si saya Ilaro, nagtataram, at compadre. Barangay Ligot. Pading Jim, saya nagtataram. This will surely improve the lives of the residents, sir. Because they have provided easy access to the transportation kopya. of their agricultural projects from farm to market. Added to all of this is a panoramic view of the majestic Bayon volcano, where everyone can feast their eyes on when Her Majesty is devoid of clouds to block Her Majesty. So, we have a prepared audio visual presentation for about 7 minutes. Aloy ni tabi pa rin. So anyway, background din yan kung paano na-establish rin Yes. as in, mga location kan kung saan and iba pa. May presentation pa, video presentation sa kung paano ininamok na, paano napunduhan. So yan ang una tabi pa rin, na sitwasyon. Alat-alato na lang yato sa mga mensahe. Yes. Baka magtaram si DPWH Secretary and Congressman Joey Salceda, Opo. kan 2nd District, Pido Garbin, Congressman, as in iba pa. Okay, so yan pa. O yan ang kwantabi pa rin. Yan. Tinampo, yan, sa Vulcan Mayon, hilingon siya. Nakukupira na ugaring si Cloud kasubago o magayonon iningon yan wara nakupira na. Kaya ang tinampo mahiwason pasiringan sa Salugan. Salugan. Ini naman ining pa sa left side babaldayan sa libot. Yeah. Main highway. Main highway na. Ano niyan sa ibong nakaan mga makabasan and the same digdi sa right side makabasan man tabi pa. Roger. So yan ang sa tuyang pagtugay-gay kan aktibidad mo niyan, inaugurasyon kan bagong buksan na tinampo party kan build program kan gobyerno kan bypass road. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, kumpadreng G. DCGB on assignment. Yan po yan ang mga pruebas kan pinagasabing mga build na tarapos na, napapakinabangan na po kang publiko. May duro-diretso kitang signal kan mga report sa luwas. Si kumpadreng Alarmario. Pading Al, go, good morning. Good morning, Pade. Mas na naghigpit mo niyan sa City Hall ang seguridad para sa COVID dahil anta haros maubos na ang mga departamento sa compound kan City Hall napigpara lockdown kan mga tumalikod na aldaw asinta sa ngunyan. So City Assessor's Office naman ang na-lockdown kasabay na so City Agriculture's Office dyan sa Barriada Gogon. Resulta yan kan padagos na pagbutwa kan mga nagiging biktima sa ibang departamento kan City Hall. Maging so Mayor's Office, biglet pa sana so pag-lockdown kan sarong simana, asinta sa ngunyan, masyadong nagiging pasiguro sa sanitation ang City Hall. Asin ang mga transaction digdi talagang sa pintuan sana dahil na nagpadagos ang mga may transaction sa City Hall sa mismong opisina dahil ang nagilikay ang bagay na ni parte kan pag-iingat kontra COVID napikapasunod kan lokal na gobyerno sa panginot kan alkalde tangani na maiwasan pa ang pagdakol kan mga naging biktima ng COVID mismo partikular digdi sa City Hall compound. Yan pa ba ang informasyon digdi sa Albay District, Alarmario, DCGB.
Salamat man kumpadreng Al. Sa mga dagdag na istorya dyan sa luwas, idiretso ta. Si Luens, nasa linya Luens. Go, go, go. Good morning. Salamat abi, Sir Pio. Maray na aga, asina maray na aga sa gabos na mga paraan tabay sa mga nagdagpang bareta. Aminado ngunyan ang Legazpi City Water District o LCWD na maghapon pang magsatapar na daingin tubig sa siyudad kan Legazpi. Nako. Ini ang ipinagunambisan sabi, Sir Pio, ni General Manager Engineer James Esplana sa pakikipag-ulay kan DCCB News ngunyan na pagkaaga. Tinda padagos na nakikipag-koordinar sa PhilHydro tayo daw talaga tabi, Sir Pio, ang may problema kung kaya nagkaigwanin na problema sa supply ng tubig. So, PhilHydro, naraot guide so pump? Roger, to dati yan ang ipiniliwanag ni Engineer Esplana. Abata 60% tabi, Sir Pio, kan mga konsumidor, ang sakop na pinagtatawan kay ninin supply. Misos, Mario Joseph na. Day sindanin backup na water pump. Dahil sabi, Sir Pio, dahil daw masabot na rice plan na kung paano na araw kayan ang pinagigibukan PhilHydro. Daining backup na genset na pandua, dainin water pump na backup na pandua. Roger to that. Na very basic bagayan, Boy Scout law, laging handa. Roger. Despite the millions sa indang na kukuang kita digdi sa lawig na panunin ng pag-invest, ay lamang naka-pastidyo. Oo, diya ba dapat, Sir Pio, so mga source maghahali dyan sa northing parte kan Legazpi, dyan sa Mabinit, Bunga, Buyuan, 40% na ang nalalaganan kay ninin supply, kaya din ang ganini makakatapar sa demand kan mga konsumidor. Roger. Kunyan, may initial na plano ang LCWD niya na pagkaldaw na so mga lugar na naapektaran, pwede daw makipag-connectar sa ida, tanganin ang atodan ng water lorry atin magdaura-akbot ng tubig sa LCWD, tanganin ang tawan sa mga konsumidor na naapektaran. Kahirak man kan LCWD. Iyo ang nagsasapar kan responsibilidad na uto kapabayaan kan water kan PhilHydro. Bunyan nga ni Tati Sir Pio, susok kay Esplana, nasisibot sinda, ta sinda lugon ang ituro tabuga ng tamuyaw kan mga konsumidor, bagay na bakuman daw sinda may pagkukulang kan pangyayaring ini. So dain na iintindihan ang sitwasyon. Roger to that. So water district ang babasol, kahirak man kan water district, they have nothing to do with it. Roger to that. Iyan na PhilHydro ang hindi ta maintindihan. You can just imagine. Sarong generator set sa napalan. Pag nagdiferensya, ngay kaming genset, raot. Tapos ang istorya. Oh, tapos water pump. Water pump. Raot sa water pump. Kaya yung backup na iba. Dahil sabi Sir Pio, nakakasimbag ang PhilHydro sa indakayan. Kunyan, ang gigipuno sa nakang LCWD, tangani nang mabawasan so agrangay kan mga konsumidor, mag-iriya-iriya sinda. Kung arin sa mga urog na nangangaipo, maglilibot-libot mo niyan, duwang water lorry man sa napati, matataparan sa mga barangay na 60% na naapektaran kan syudad. Isay baya so nagparalaog ka yan dyan sa PhilHydro nga, dahil lamang pinag-assess nin tultul ang kapabilidad. Iyan ang paliwanag ni Esplana, nakalaog ang PhilHydro, bato niya paman daw turno. Iyo nga ni iyan, gulpi ang mga pakon, mineral water nga ni style na mabulos. Inat niya. Yan ay sina. Sus, Mario Joseph. Ano na ka mo dyan, PhilHydro? Para mga bungugi, dahil sana, wali-wala lang. Yan sa generator sit, makangili-ngili. Si BP Henry pinagdangog ko sa bagong aga, piyagi na sa nabaga sa oro intremis. Roger to that. Ni BP Henry, pero gulpi, malaman ano daw gusto sabihin kang PhilHydro ini? Giinsulto kita na mga Legaspeños. Dapat ma-interviewan mo dyan, kay Puan Takileter. Kay Puan pagsurat. Puan pagsurat. Kaya kung minapalpak sinda ng trabaho, kay Puan man sinda magsurat. Sa tipo sa nabaga sa Facebook. Yan ang mapo, sa LCWD, tayo sumakapektara na inot. Ano ba naman yan? Kaya ang pangabutan ni Esplana sa publiko na sana masabutan kan tao na ang LCWD ginibo naman daw ang gabos o garing ang supplier talaga ninda na ang PhilHydro ang may problema considering na sitwasyon.
may problema talaga. Isus, Roger. Dahil lamang na-assess din mara ang capability kaan ano paggunan din sa itong mga Telegaspi. Nakakadulo-dulo na eh. Correct. Pira daw ang water pump din na dyan. Mana ipagunang bitan Sir Pio Confira? Tako ni ko katanan ng ibang water pump na halimbawa nagproblema sa main water pump, di ko dapat ning pasiguro. Roger. Evidently dai. Kaman? Brown out pa ng tubig. Kung brown out mo, wala kaming generator eh. Unserviceable. Ganun lang yon. Roger. Anak ng putakting. Ganun lang yon. Roger to that. Route yung pump namin, ganun lang yon. Saka na mapaisi, tapos ubod ka susupply ka tubig kan mga Taga-Legazpi. Ang pipa sa parang na problema. So, water district, so mga Taga-Legazpi. Roger to that. Nariusip naman na. Sa amin na duman si Islana na talagang maskitinda, pinagkikibo man nila ang kabos o garing talaga ngayang ang supplier niyan may problema. Kaya may gusto sa na daw na pagpasensyan sa indang mga pudan sa publiko may kinaraman sa siring na bagay. Pero kikipun daw nindan kabos at sa paagi kang pag-arok-arok ng tubig, sa paagi kan water lorry, mataparan nindan pangangaibukan mga konsumidor. Sige. Yan tabi sa piyon mga dagdag pang istorya, mga follow-up report. Ako po, si Luis Bursi Barcena. Nako. Oy, Phil Hydro. Di nyo kaya, lumayas na kayo. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ng tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan. Tibay refers to Tibay Resistensya nutrients, vitamin C, iron, and zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Pandesal. Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal. Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasang hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Natatabang na puun baga ito, sinda kita ako biko, na makita ang totoong serbisyo. Hanggang yan, ako biko lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo, asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaigwang trabaho. Kadakol na mga naginibo, lalo sa mga para o matios na pamilya pa. Senior citizen na sinka, hobinesan yan. Ang AKP, ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. With proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer misis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Tado at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data. New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Mag spaghetti tayo, Erial ang pasta ko. Erial, Erial, Erial. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Erial, sarap, sustansya, sulit. Basta
sa maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Sa pulugan payo asin kalintura, ang biogesic, matibay! Maasahan ng tibay. Igwa pang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Cut College, in more than 30 years of existence, serving the community to build your dreams to a brighter future. School for the masses, innovating knowledge for flexible blended learning. Cut College offers kindergarten and elementary, junior and senior high school, granted with ESC scholarship, and senior high school under the voucher program. Senior high school with the following academic tracks: general academic strand, science, technology, engineering and mathematics, accountancy, business and management, and humanities and social sciences. Technical vocational livelihood tracks with a specialization in EPAS NC2, CSS NC2, computer programming NC2, and automotive servicing NC2. Located at the back of Albay Astrodome, Balintawak Street, Old Albay District, Legazpi City. Enrollment link for registration is posted in the official Cut College Facebook page, or you can call us at 742-2500 with a cell phone number 0920-870-5327. We also have branches located at Washington Street, Binatagan, Ligao City, and Ubaliw, Pulangi, Albay. Para kay Ralph na napuruhan ng boss, kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi, at syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cell phones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa na isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFB&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region. PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023 San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/Albay Computer. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anaino, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 16. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras.
Bakunado na ang 500 na soldados na nasa lindong kan A4 priority category sa COVID-19 vaccination o COVID-19 vaccine sa Lapu-Lapu Grandstand sa Camp Aguinaldo. Enot na nabakunahan si AFP Chief of Staff General Cerelito Sobihana na sinundan kan iba pang halangkaw na opisyalis kan militar. Sa iyang sinabi na 500 doses ng Sinovac vaccine ang enot na alokasyon pasanaan na naresibi kan AFP para sa A4 category alagad na sa 9,000 doses ang itinalaan para sa indakan gobyerno asin igwa pang biglalauman na dugang na sa 6,000 doses hali sa AstraZeneca. Enot ang nakaresibinin 70,000 na vaccine allocation and Versas Armadas para sa mga tauhan kainin sa laog kan A1, A2 asin A3 priority group. Yan ang pang 10 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. New Maggie Magic Sarap, dagdag value pack, may free 2 sachets. Sachets! Bili na! Bili na! Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw. Joy 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Quincenas Pack, only 10 pesos and 50 centavos SRP. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Downy, may bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Sa inyong nadango ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. DCGB on assignment. Si paring Jim Padigogogo. Development aspirations for a better life, not for ourselves, but for our future children. I would like to thank, and if it's possible, endorse him to be #1 senator in the Bicol region. Thank you very much, Congressman Joey Sartas Oceda of the 2nd District of Ambares. Naputol yung transmission ni Kumparing Jim. So portion ito ka na pahayag ni Congressman Joey na hiling niya to digdi sa tuyang live footages si DPWH 2nd District Engineer Warren Bong Azotea. Yan. So aramon tatibaad kun igwa pa ning mataram si Secretary Villar siguro bagar iyon na baga Secretary Villar na yan tabi. Congressman Pedro Garbe. Basketball team kami nun in the tech market. And never expect that he will be our Secretary of Public Works and Highway and soon to be Senator of the Republic of the Philippines. So, Secmark, my batchmate, 15 Congress, salamat. And of course, to our Governor Al Francis Bichara and my colleague in Congress and one of the town supporter and yung tumulong talaga sa akin sa RBH2, the Economic Amendments, Congressman Joey Salceda, palapakan natin. Yusek Pai, the Senior Undersecretary, first together with him is Asek Malyari, and of course the Regional Director of Department of Public Works, RD Duarte, my compadre and kababata, the District Engineer of the 2nd District, D.E. Azoteo, and of course, buti ko na makalimutan, ang Mayor ng bayan ng Kamalig na kababata ko rin, best friend. So, ang kapatid nito, Mayor Balto, and of course, ang anak ng aking kaibigan. Mas kaibigan ko ang tatay nito, si Yusek Gine. Now, ARD
Pakanan. Magandang umaga po sa inyo lahat. And lahat ng district engineers and to all the officials, of course, nandito rin yung head ng construction division, aking kumare, and sa lahat ng LGU officials ng Kamalig and to all the media, magandang umaga po sa inyong lahat. Kaya nito po ako mag-Bicol. Kasubago lang, bago kami sa Kamalig, we just came from a groundbreaking ceremony where it is also a big ticket project of the Department of Public Works and Highways. It's always been said that if we build, they will come, and that's always been the mantra of Ako Bicol, the second district congressman, and the province of Albay, na if we build, then something will come out better and of course beneficial to our community and to the Bicol region. And it's really the project is all about. Yung groundbreaking ceremony ngayon doon sa Legazpi, cruise terminal will bring about economic opportunities and commercial activities in that area. Of course, tourism. When we open up our tourism at the end of this pandemic, it will also complement the opening of the international airport. We're building so much duman sa Ciudad Legazpi na kung saan yaw si cruise terminal, yaon sa boulevard that further extend to the south and to the north, and at the same time yaon so pag-uswag, pag-usbog kang oportunidad duman sa lugar na ito in terms of developing residential areas as well as commercial areas that really contribute to the economy not only of Legazpi but the entire province of Albay. So, Sec Mark, with you at the helm, sana and with your commitment that these all big ticket projects will be finished before the end of 2022, maasahan namin that the potential of Legazpi and of the province of Albay will be at par with other provinces who have put so much detailed program na kung saan nakapagdala ng trabaho, ng negosyo at oportunidad sa ating mga kababayan. So, salamat, Secretary Mark Villar, and to your DPWH family. Salamat po. Magandang umaga. Thank you very much, Congressman Alfredo Garbin Jr. for a wonderful message. Again, this is the inauguration of Kamalig Bypass Road and unveiling ceremony. And right now, tawagin po natin ang, of course, Governor ng Province of Albay, ladies and gentlemen, please welcome Governor Al Francis C. Bichara. Reynaldo Pindugabos. Okay, so at least kung yan natapos din yung pinunan. Actually, historian taga mo. Pero before that, I wish to acknowledge the presence of the good Secretary, Mark Villar, whose parents, I started together with the father way back in 1992, 9th Congress pa yan. And together with the mother again, and now, eto na, the next senator from the Villar family. Anyway, so matagal ang pinagtamaan namin ng Villar family. And we have here with us, of course, the congressman from the 2nd District, Joey. Ito ang national economist natin. And Congressman Pido Garbin. Ito ang Vaticanong legislator na ngayon. The Director Duarte, the District Engineer, and the DPWH family. I'll give you a short story. Actually, ito nag-umpisa ito when we observed that dito sa Kamali, along the National Road, it's always a perennial problem. Kakaroon ng bottleneck yan. Traffic, lalo na kung pumasok yung mga truck. So, upon my assumption, I acquired a number of heavy equipment
And I discussed this with our provincial engineer, Dante Baclao. He is here. Dante, asan si Dante Baclao? Oh, ito yung provincial engineer namin. And of course, the municipal mayor, Carwin Baldo. Now, sabi ko, pwede ba tayong pag-usapan, maglagay tayo ng diversion road dito? And ba't dadaan kami sa lupa ninyo? Sabi ko kay Mayor. Buti pumayag si Mayor. Sabi ko, papasok tayo dito, kumpinsihin natin yung mga may-ari ng mga lupa rito, yung mga rice field. Pero etong pakiusap natin, na-presyo nila tataas. Ang bentahan dito before was about 300 to 500 per hectare. Eto, sabi ko, magiging instant millionaire sila pag may kalye na dito. Pero may kondisyon, dapat 20 meters ang width. Buti nilang pumayag. So, walang ginastos yung munisipyo, walang ginastos yung probinsya. So, inumpisa namin ito. Ang aggregates nandito lang sa tabi-tabi. So, nung chairman ako ng RDC, sinama ko na rin ito para may pasok sa general appropriation. Buti na lang, nasilip siguro ni Mark, ni Secretary Mark, at kinargahan ng pundo. So, madaling natapos ito. Now they're using this already. Meron pang nauna dyan, yun sa Malabok, papuntang Tabon-Tabon, malapit sa Samuan. Matagal na ito, congressman pa ako noon. Pero ngayon, hindi pa tapos. So, papakiusapan natin sa secretary kung pwedeng may singit yun sa second district. Para wala nang di nadadaan yung mga malalaking truck sa Daragas, sa Kimantong, dahil bottleneck din doon. Now we are planning to put a shortcut from Kirangay along this road going to Masarawan para mag-shortcut yung papuntang Pulangi. But all this, ang pakiusap namin sa DPWS, so sige, kami gagawa ng kalye, sa inyo naman yung concreting. Kasi mas malaki ang gagastusin sa concreting. So most of these roads, and kahit na yung mga major provincial roads, nagpo-4 lanes kami. Masarawan to Nasising, tapos Ginobata ng Bilyar. Wala tayong mga gawa, dumadami yung mga sasakyan. May napupwisit lang kami dyan sa dulo. Yung isang contractor naglagay ng building doon na walang easement. Ang problema, hindi sinusunod yung mga easement. So, papakisapan ko rin siya, no? Itong contractor na ito, na may nilagay doon, i-blacklist na yon. Dahil hindi sumusunod, pero kumukuha ng kontrata sa DPWH. So, lahat ito, we're doing this actually because there's no other choice. Dumadami sa sakyan. Itong mga pulis, ang tatasan ng mga sweldo, yung mga PNP, yung mga ibang empleyado, ang tatasan ng sweldo. Magda-down payment ka ng 10,000, may sasakyan ka na. Papasok ka sa mga fiesta sa mga barangay, hindi ka na makaka-park sa harapan ng bahay. Dahil kailangan lumakad ka. Dahil sisikip ng mga kalye. Now is the time, really. Buti na lang, with the President, tumayo ng bill, gumawa ng bill program. Kaya ito, sobrang pera ni Secretary Mark. At kaya lahat ng congressman, mahal si Mark. And anyway, ang importante dito, we need a continuity. Kailangan may continuity dito. Hindi pwedeng porket matagal na sila, nag-anin na taon, papalitan natin. Dapat magandang programa ito, magandang programa ito because we need infrastructure here. Lahat ng lupa magiging productive sa lahat may kalye. So,
Anyway, si Secretary Mark, pag nakapasok na yan sa Congress, sigurado sa Senate, sigurado malaking tulong yan sa ating probinsya. So, hindi ko na alam kung tatawagan kita Secretary o Senator, pero tawagan na kita Senator. Mark, tulungan mo kayo matapos yung diversion road papuntang Daraga para maiwasan yung traffic sa Imantong. So, thank you na. Congratulations. And we wish to thank the DPWH for the paving of this highway, this bypass road. To the mayor, of course, nandito ang mayor na ito, inaplikas yung lupa niya. Ikaw rin, nagmahal na rin yung lupa mo. Kaya yung may mga lupa rito, we wish to thank them. And to my engineering also, kasi talagang pinaspat nila ito para mapili. So within a very short period of time, we were able to complete this project. So sa ating lahat, mabuhay tayo and mabuhay Secretary Mark Villar and the DPWH. Salamat po. Ladies and gentlemen, palapakan po natin Governor L. Francis P. Becerra of the province of Batinampo. Very good. Yes, this is the inauguration and unveiling ceremony of Family Bypass Road today, 2021. Ladies and gentlemen, the Build program needs to develop more infrastructure to foster economic growth and create more jobs in the country. Ladies and gentlemen, alangin ko na po, the man behind the Build program is President Rodrigo Rua Duterte. Ladies and gentlemen, Secretary Mark A. Villar of DPWH. Magandang umaga po at maraming salamat sa inyong makinig sa pagtanggap sa akin. At I'd like to say that I'm in awe of the support that you've given to me, the department, lahat po tumulong para maging matagumpay ang ating bypass at yung Build program ng ating Pangulo. Maraming salamat po. I'm very touched, especially to be in the presence of good friends who have known for a long time. Of course, our very hardworking, progressive governor, kasama ko po nung first term ako sa Congress. Kasama siya sa mga third-termers. Kami pa mga para puro mga walang alam na first-termers. Kasama ko si Kong Pido. Mga lang kami, mga freshmen lang kami nung time na yun. Sila talaga yung magaling sa Congress, mga magagaling. Talagang nakatingin kami, parang hangang-hanga kami sa mga seniors namin sa Congress. And they're here today, and that's why I'm happy to be in the presence, of course, of our governor, for our congressman, and a longtime friend of my family's, Governor Al Bichara. Of course, are very one of the sharpest economic minds in the country. A very well-known economist, also very hardworking visionary Congressman Joey Salceda. And of course, ang aking kabasketball. Mas magaling siya sa akin mag-basketball. So yun lang ang claim to fame namin ni Pido. We're in government service at medyo magaling kami sa basketball. Ito paano. But he's a good friend. He's also a very hardworking a good lawyer. Works on very hardworking. Completed a lot of bills. And hindi ko siya nakasama sa last term, but I know he's been able to pass a lot of important bills in the Congress. So his record speaks for it. Congressman Pido Garfield. Siyempre po ang ating mayor whose efforts also led to the completion of this project. At kinuwento sa akin ni Governor na tumulong din po kayo, Mayor, para matapos itong proyekto. Mayor Carlos Erwin Baldo. Salamat po, Mayor. And of course, the DPWH family with us today is Senior Yusek Kayabot, Assistant Secretary Willie Malyari, Regional Director Gil Eduarte, Assistant Regional Director Gerald Pacanan, District Engineer Warren Azotea,
And all the district engineers, kompleto kayo dito. Maraming salamat. At syempre, nais ko rin batiin ang ating mga talagang dapat pag may speech ako, dapat palagi binabanggit ang ating mga workers dito sa bypass road. Sila sa maraming salamat. Wala naman akong mahabang speech, di naman ako magaling mag-speech. Pero nais ko pong gamitin itong pagkakataon para magpasalamat sa lahat ng tumulong. Hindi talaga magiging matagumpay ang ganitong klaseng project. Kung hindi dahil sa ang ating mga local officials, ang ating mga congressmen, sila talaga yung tumutulak sa ganitong project para matapos sa lalong madaling panahon. That's why it's important today that I have to acknowledge all their efforts. Governor Pichara, Congressman Saceda, Congressman Gardin, Mayor, of course, si Mayor Baldo. Hindi naman kaya yung DPWH kung DPWH lang. Kailangan talaga namin yung tulong ng mga opisyalis. Kaya importante po ang ganitong okasyon para magpasalamat po sa lahat po na tumulong para matapos po ito. At under the Build Program, Presidente, ito po yung gusto ni Pangulo na magkaroon po ng ginhawa, lalo na po sa probinsya. Ano niyo po, doon sa Metro Manila, marami kaming projects, marami yung PPP. Ito po ay para ma-allocate namin yung ibang resources ng government dito sa mga provincial towns na nangangailangan ng development. And I can say that Albay, as a province, is one of the most progressive provinces in the Philippines. And it deserves major investment in infrastructure. Sa tingin ko, pag dumami ang infrastructure, lalong magiging progresibo at lalong uunlad ang buong Albay. And when I come here, I'm always amazed at the beauty. Swerte po tayo ngayon at medyo nakangiti ngayon ng Mount Mayon. Kitang-kita. Dati pag pupunta ako dito, nagtatago si Mount Mayon. Pero ngayon, siguro sa tuwa niyan, natapos yung Kamalig bypass, nagpakita siya po sa ating lahat. So again, I'd like to say I'm so touched by your words of support, all these Gov, Kong. I'm so touched by their words of support to the department, to myself. Saan niyo po sa last few months ko bilang secretary, pipilitin ko talaga na ibubuhos ko talaga ang suporta dito sa Albay, yung binanggit yung mga proyekto at mga diversion roads, pipilitin talaga namin matapos kaagad. Gagawin ko lahat bilang secretary para mapabilis ang implementasyon ng mga projects na binanggit niyo po, yung mga diversion roads. Maraming salamat po at mabuhay po tayong lahat. Thank you very much, Secretary Mark A. Valor. Secretary ang kapilugan na mga portahe na pinabot sa mga opisyalis hindi sa inaugurasyon at programa sa bypass road sa lugar Libod Road. Hindi na salita, hindi news. Thank you so much, Compadre Jim. Salamat man kasi nung paginanyo kasi namang Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa.